Radyo-Katipunan 87.9 FM. This is your stop for all things pop. Catch our all-around pop culture geek, Cholo Sediaren, as he throws in some dose of what's poppin' and what's hot in the pop culture scene here on Popcorn. Munch in with us every Thursdays from 4 to 6, only here on Radyo-Katipunan 87.9 FM. Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Radyo-Katipunan. News, insights, inspiration. Radyo-Katipunan. Down from the hill and down to the world. Radyo-Katipunan. The voice of the Blue Eagle. Radyo, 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 Katipunan. Are you feeling sore? We can make that better. Tune in to the Ateneo Senior High School's first radio program, SOAR, the Seniors On Air Radio, where you can listen to music you want, straight from our playlists. Don't change that channel yet, because SOAR is ready to put the you in youth. SOAR, Seniors On Air, here on Radyo-Katipunan 87.9 FM. To listen to music that uplifts the soul, follow jescom.ph on Spotify and Jescom Music on YouTube. Our music is also available on iTunes and Deezer. Welcome to the Rundown, where we take you right into the action with the latest sports news, updates, game previews, breakdown, and analysis in, around, across, and beyond the Ateneo. And now, let's get ready to run down! Radyo-Katipunan 87.9 FM. Follow at radyo-katipunan in our social media accounts on Facebook, Instagram, and on Twitter. Mamangha sa lalim at ganda ng ating kultura at diwang makabayan sa mga salita at pahina. Sa tulong ng mga guro at manunulat ng panitikang Pilipino, halina't tuklasin ang yaman ng ating panitikan, ang pamana ng ating lahi. Ito ang Sari-Sari, tuwing Miyerkules, 11:00 ng umaga, dito sa Radyo-Katipunan 87.9 FM. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagiang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Jesuit Music Ministry, music that uplifts the soul. Follow jescom.ph on Spotify and Jescom Music on YouTube. We are also on iTunes and Deezer. Get your daily dose of inspiration through our music. Follow jescom.ph on Spotify and Jescom Music on YouTube.
Do you have concerns or problems about the school? Pag may dilema, huwag mag-alala. Sabihin sa sanggo, pag may dilema, huwag mag-alala. Locate our boxes around campus and simply fill out the forms in the stations. Drop them in the box and boom, you're done. You can also fill out our forms online. Sabihin sa sanggo. This is a service brought to you by Your Sanggu. Pag may problema, huwag mag-alala. Radyo-Katipunan, 87.9 FM. Calling on all young male professionals. Do you wish to live an extraordinary life? Are you tired of the routine and mundane and long for a dynamic, adventurous, and even dangerous life? Do you wish to make your life count and hope to make an impact long after you're gone? Do you wish to live a life of service to society, to country, and to dear Mother Earth? Then you are the one we are looking for. Consider the Society of Jesus. Join the Church's gallant army and turn your world upside down. Call the Jesuits Vocations Promotions Team 426-6101, local 3406. Once again, 426-6101, local 3406. Meron? Ano nga ba ang meron? Paano nga bang mabuhay ng tapat sa meron? Don't you wish you can relive your philo classes? The terror teachers? The terrible oral exams? Or the even terrifying but liberating and life-changing aha moments? Lundagin mo, baby! Here's your chance! Lundagin mo, baby! Kasama ang mga pilosopong sina Jovi Miroy at Ron Capinding. Lundagin mo, baby! Leaping upward, leaping forward. Lundagin mo, baby! Leaping to greater heights, to greater wisdom, to greater magis. Lundag na, Ateneo! Tara na't simulan ng inyong umaga sa mga magagandang refleksyon tungkol sa ating buhay at pananampalataya. Kasama sina Cardinal Luis Antonio Tagle ng Manila, Father Eddieboy Gonzales at Father Nono Alfonso ng Kapisanan ni Jesus, Father Cali Llamado ng Manila Cathedral at Binibining Risa Singson Kaupeng ng Light of Jesus Community dito sa Kapit Pandasal sa Radyo Katipunan 87.9 FM. Pandemya, katiwalian sa gobyerno, gyera sa Afghanistan. Wow! Kaya pa ba? Magandang araw po, magkapit pandasal muna tayo. Ako po si Father Nono. Sa dami-dami po ng mga problema natin ngayon, bukod sa pandemya, marami sa atin ang parang nalulunod na sa kawalan ng pag-asa. Ang multi-million peso na tanong ngayon, may magagawa nga ba tayo sa mga problemang ito? Ano nga bang magagawa natin? Malahigante ang mga yan. At tayo mistulang mga bubwit lamang. Mula po siguro sa ating pananampalataya, may mga sagot tayo. Una, mahalagang kumilos, may gawin, may aksyon. Ani Juan, ituwid ang daan. Kung may 2 baro, ibigay ang isa. Bili naman ni Jesus, pakainin ang gutom, painumin ang nauuhaw. Sa harap ng krisis, hindi maaring tumayo lang at walang kibo. Ikalawa, pero ano nga bang magagawa natin? At ito po ang paulit-ulit na tema sa Biblia. Gumawa ng maliit, ng kaya mo, ng madali sa puso mo. Pinili ni Yahweh ang pinakamaliit, si David upang maging hari ng Israel. Pinili ang pinakaaba, si Maria, para maging ina ng Diyos. Pinili ni Jesus ang maliit na alay ng bata at pinakain ng libo-libong tao. Anya, kahit ang pananalig ninyo ay kasing liit lang ng butil ng mustasa, masasabi nyo sa mga bundok na sila'y gumalaw at sila'y gagalaw. Makagagawa kayo ng milagro. At panghuling turo siguro ng ating pananampalataya, maliit man tayo at malalaki ang hinaharap nating problema, laging alalahanin,
Mas malaki, mas sigit sa mga yan ang ating Diyos. Manalig lang tayo tulad ni David. Sa harap ng higanteng si Goliath, ang wika niya, malalaking leon at oso, hinarap ko, ako'y nagwagi dahil sa Diyos na aking tagapagligtas. Amen. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, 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 katipunan. Radyo, katipunan. The voice of the Eagle kami, di mapipigil sa pagbabalitang tumpak at tama. Sa labas ng eskwela, ating ibibida lahat ng eskwela. Radyo, radyo, katipunan. Radyo, radyo, katipunan. Radyo, katipunan. Radyo, kawal ni Ignacio, katipunero sugo. Todo sa kayot, tunong at tulong. Lipad na Blue Eagle, galing hiding at tigil. Mamangha sa lalim at ganda ng ating kultura at diwang makabayan sa mga salita at pahina. Sa tulong ng mga guro at manunulat ng panitikang Pilipino, halina't tuklasin ang yaman ng ating panitikan, ang pamana ng ating lahi. Kasama si Binibining Andrea Trinidad, Ginoong Alvin Yapan at Ginoong Gary De Viles ng Kagawaran ng Filipino ng Pamantasang Ateneo de Manila. Ito ang Sari-Sari. Magandang hapon sa ating lahat. Ako po si Gary De Viles, ang guro ng palatuntunan sa poetry reading na ito na pinamagatang Sa Lilim ng Katiting na Buwan. Nagmula ang panukalang ito sa tatlong makata at abogado na sina Boyet, Parvin at RG sa aming Sari-Sari radyo-katipunan tuwing Miyerkules, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Naisip nilang imbitahan kayo rito para sa isang munting reunion talaga. No? Kaya nga kayo ang kanilang inisip, no, na tawagan, email. No? Una sa lahat para magkamustahan. Dulot na rin ang pagkakawalay ng dahil sa pandemya, no? At para na rin maibalik ang isang gawi sa Heights noon, no? Okay, na yung nasa kolehiyo pa tayo, no, na tuwing alas 6 magkakaroon tayo ng poetry reading. Yung kahit impromptu o kung may magla-launch ng Heights issue. Ako noon, tatandaan ko noon, ang sarap ng pagkain kasi pagkatapos may barbecue. Tapos ang ganda-ganda ng mga Heights cover na ginawa ni na Juana Jo Ruiz. Ako minsan kumukuha ako ng 2 o 3 kopya at pinamimigay ko sa mga kaibigan ko noon. Sa lilim ng katiting na buwan ng pamagat dahil sa aming pagkakaalala, isa ito sa mga naging pamagat ng mga poetry readings noon na isinagawa ng Heights sa pamumuno ni James Agustin. Kung tutusin, napakalaki ng pangailangan na magkaroon ng ganitong poetry readings, no? Kung saan ang makata mismo ang nagbabasa ng kanilang mga tula. Dala na rin ng pandemya, naging mahirap para sa mga mag-aaral at nagtuturo ng panitikan mula sa antas ng basic education hanggang sa kolehiyo ang makakuha ng mga ganitong mga palabas, no, ng mga poetry reading. Kaya ang poetry reading na ito ay pagtatangka rin talaga na tumugon sa pangailangan na ito sa ating mga mag-aaral at guro ng panitikan. Ang poetry reading na ito ay bahagi ng mga produksyong iyon at ito ay tinustusan ng San Anselmo Publishing sa pamumuno ni Attorney Marvin Aceron. No? Ang punong abala sa hapong ito na si Gay Ace Domingo at saka si Aldrin Alejo.
So maraming salamat sa inyo lahat. So muli, maraming salamat sa pagpapaunlak para sa unang serye sa lilim ng katiting na buwan. No? Maya-maya ay lunar eclipse. No? Parang nakikipagsabwatan ang cosmos sa ating poetry reading. No? Sa dakong huli ng mga pagbasa, may sorpresa kaming bisita na magbabasa ng tula. Kung makakabalik kayo o kung aabot kayo hanggang sa dulo, yun ang aming sorpresa. Hindi muna namin siya sasabihin kung sino. Abangan niyo siya. Muli, maraming salamat. Narito si Marvin para sa kaunting pa-welcome sa ating mga mambabasa. Marvin? Hindi ko inasahan magsasalita ako bukod sa mga tula. Maraming salamat sa mga nagpunta. Nais namin gawing regular ang poetry reading. Siguro habang pandemya sa Zoom, pero sa darating na pagkakataon, gusto namin mag-poetry reading sa isang venue na makikita-kita tayong lahat. Marami nagsasabi kasi na yung bihira na raw kasi yung nagbabasa ng tula, lalo na doon sa mga millennial, yung mga anak ko, actually mga 4 yung anak ko, walang nagbabasa ng tula. So sa palagay ko may problema or may pagbabago sa kanilang mga sensibilidad o sa henerasyon na yun. Subalit, ang palagay ko rin dahil nagkulang ako sa pagpapakita sa kanila tungkol sa sining na ito, hindi ko pinagyayabang kasi na gumagawa ako ng tula nung araw o gumagawa pa rin ng tula. Kaya ito siguro ang isa sa mga pagkakataon upang ibalik ang tradisyon na ito, upang magkaroon uli ng sensibilidad para sa poetry sa mga kabataan. Maraming salamat, Gary. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat, Attorney Marvin. No? Simulan na tayo. Si Dr. Rofel Brion ay Professor ng Interdisciplinary Studies at Campus Minister sa Ateneo de Manila at guro ngayon sa Lipa Academy for Math and Science. Samantalang masaya sa kanyang mundo ng quarantine sa San Pablo, patuloy siyang tumutula sa marami pang nagbabakasakali sa pagsusulat. Dr. Rofel Brion. Gandang hapon sa inyong lahat. Narito ang dalawang bago-bagong tula. Ngayon, paunti-unti ang dampi ng ambon nanunukso. At ako, takot mang mabasa, hindi muna kikibo. Mabini ang hihip ng hangin, at dito sa sinisilungan ko, sapat ang ampiyas ng ulan. Pagtila ng ulan, umaalim mo ang bahagya, at natitighaw ang uuhaw, maging nang hindi na umaasam. Maya-maya. Berdeng-berde ang berde. Dilaw na dilaw ang dilaw. Ang mahamugpay dagling natutuyo, pinaiigas ang kanina'y pupungas-pungas. Sisiyap-siyap, tatalon-talon, lilipad-lipad, ang puso ko. Nagpapaaram. Sa sandali man o pagkatagal-tagal, dito o doon sa ibayo, may bumubukal, may sumisikdo. Maraming salamat. Si Eduardo Jose Calasanz ay dating guro ng filosofiya sa Ateneo de Manila. Kasalukuyan siyang retirado sa isang sulok ng Provence, France. Umaasa siyang maging tunay na mabuting tao sa hinaharap. Sir Eddieboy. Ngayong araw, anibersaryo ng pagkamatay ni Martin Heidegger. Kaya ibig kong ibahagi isang tulang sinulat ko nung panahong iyon. Sa kamatayan ni Martin Heidegger, Tagsibol, 1976. Tuwing Mayo, namumulaklak ang mga aya, abeto at roble sa kadiliman ng Schwarzwald at nabubuhay muli ang mga ibon, bubuyog at batis.
Sumasayaw ang mga isdang lapad ng Nekal. Nagpuprosesyon ang mga baka sa paanan ng bundok ng Feldberg. Bumabangon ang buong gubat mula sa pamamahinga. Pati ang bagong hubad na lupa nagdiriwang sa inaasahang hatid ng panahon at kaganapan. Nagiging mistulang alaala ang lamig at paglimot sa kulay dalandang liwanag ng lahat ng mga bagay. Abot tanaw lamang marahil ang nakasisino sa mga hiwagang umuusbong pumapanaw rito. Tula ng pag-ibig. Mahal kita, Isabel, at bawat yapak mo'y sugat sa aking gunita. Mahal kita, Isabel, ngiti mo'y pintuang bumubukas sa ibang daigdig, kung saan hamog ay hiwaga at gumagapang na umaga. Sa pag-ihip ng hanging timog, bigla kang nagigising, namumukadkad, nangangako. Tumutubo ng pakpak ang aking mga pangarap at sa sulok ng iyong balikat, doon namumugad. Mahal kita, Isabel. Yakapin mo ako sa iyong tawa at pagpatak ng unang ulan ng tagsibol, isilong mo ako sa iyong tingin. Mahal kita, Isabel. Iwanan mo na ako. Si Luli-Arroyo Bernas ay dating kasapi ng Worldwide Fund for Nature o WWF para sa networldwide nilang programa ang Coral Triangle Initiative. Siya ay kasalukuyang tagapangulo ng Board of Trustees ng Pambansang Museo ng Pilipinas. Umaasa siyang maaalala bilang mabuting mamayan na nakatulong sa kapwa at sa kalikasan. Luli-Arroyo Bernas. Maraming salamat, Gary at Marvin at Yetbo at Eman. Salamat sa inyo at dinamay ninyo ako dito. So, dalawa yung tulang babasahin ko rin ngayong araw, pero sa English siya. At yung dalawang tula ko ay para maalala ko yung aking anak na yumao noong 1 taong gulang siya. So, okay, simulan. For our son, Hugo. You have marked my body, every groove, every indentation on my belly. I know the ones from bearing you. Every change in pigment on my face, every dimple on my thighs. I know the ones from bearing you. I feel your hand in my hair as I carry you. I feel your cheek on my shoulder, your big heart on my breast as I carry you. I feel your fingers in mine. I feel your head in the crook of my arm as I cradle you. I know your smile. I know your laugh. I know your cries, but I didn't know them all. I know your mark on my body. I will know your mark for life. Sorry, hindi ko inasahang maging emotional. So, anyway. So, yung pangalawa, 3 taon pagkatapos nung kanyang pagkayao, para sa kanyang kaarawan, ika-4 na kaarawan. Sometimes lost at sea. You are my unbroken seashell, the one atop my heart, while I float aimlessly amid the waves, without thought, without time. Is the sea calm or angry? It makes no difference to me. I ask the seagull to peck at my eyes so that I can at least stop drifting.
to let the pain remind me, revive me, and begin yet again to tread, to swim, to live once more, once more, once more, to care, to love, to laugh, to embrace life without you, but with joy still. Maraming salamat, Luli. Pagpapatuloy ng ating pagbasa. Si Alfred A. Yuson ay dating medyo payapa at masaya nung pamahalaan ng dating Pangulong Noynoy Aquino. Siya ay kasalukuyang nagdadalamhati sa kinahantungan na nagdurugong bayan. Umaasa siyang maging medyo payapa at masayang muli kapag napalitan na ang kasalukuyang administrasyon ng hindi nito kalahi o kaibigan. Sir Krip, Yuson. 2 poems. The first is in English, the second in Filipino. Yung unang tula, ang titulo ay Bullet Sun. In our country, ill-fated as most other countries on the brink of dark destiny, the Filipino says, while grasping knife's edge, balang araw, as hopeful breath of whimsy. Someday, we repeat with strong conviction, someday. But literally, it also means in English, word for word, bullet sun. So we say, bullet sun, the bad guys will face comeuppance. Bullet sun. Duterte, the fool, will see that all his mean stupidity will come to naught. Bullet son, all the bullets his policemen directed at poor, skinny serfs of squalor would better serve justice should they snuff out the lives of drug lords who can fight back with lawyers quick on the tongue. Bullet son. Bullet son. All the bullshit would disintegrate like asteroids, missing the truth of Earth by miles. Bullet sun, the space between verity and verisimilitude would grow gaps closer to galactic chasms. Bullet sun, our islands will avoid typhoons as tyranny of politicians, much less traffic and idiocies as what minions echo as bluster. Bullet sun, the moronic Dutertards will disappear like false ghosts of a time when they gleefully thought the yellow orb rotated around lies that judges embraced as core, immovable, immutable, inert, like what blinds us in the heavens. Bullet sun, pell-mell, their eyes will burn in hell. Pangalawang tula po, ang bungangang nagpabaksak sa isang bansa. Noong minsang panahon, bata pa si Isabel, di pa dinodrawing ni Bencab, may isang mayor sa pook ng basurahan na naging basura na rin ang bunganga. Kaya tuwing siya'y kakampanya at lalo na kapag siya'y manalo sa eleksyon, ay pawang kabastusan ng kanyang binibitawan. Kahit nga makipagpuntahan lang siya sa kanto, ay ganyan na ang kanyang pananalita. Kahit sinong kaharap, bata o matanda, walang pukaw ang kanyang bunganga sa pagbitaw ng mas nakadidiri pa kaysa basurahan. Putang ina, hiyawa, hindot, ilan lang ang mga iyan sa kanyang bumubulusok na paboritong mga kataga. Minsan nga ay may nabaon sa basurahan na bisitang babaeng misyonarya na nagnais tumulong sa mga dukha. Ngunit siya'y pinagsamantalahan ng mga maiitim ang budhi. Sa galit ni Mayor na hindi siya ang inuna sa pila, kinitlan niya ang buhay ng mga ito. Kuno. At maligaya niyang kinwento kung bakit hindi daw siya kasi pinauna.
Nang batikusin siya ng mga pinuno ng ibang bansa, pinagmumura niya ang mga ito. Kahit ang Papa ay isinali niya. Walang pakundangang niyang inutos na patayin ang sinumang masangkot sa droga at ang mga pulis raw na tumupad nito ay pagtatanggol niya. Di naman daw tao ang mga nagsasyabu. Kapag nanggahasa raw ang mga sundalo ay sagot pa rin niya ang mga ito. At kung makaharap man nila ang mga Amazona ng NBA, barilin raw sila sa pagkababae para wala na raw silbi. Ganyan ang pag-iisip ng dakilang kumag na ito. Ang bunganga niya ay mas masahol pa sa poso na ito. Kay itim ng kanyang istorya, naging ganun na rin nga ang ating kasaysayan. Wala nang saysay ang Listerine o anuman sa listahan ng kalinisan na ating naririnig dati mula sa mga magulang. Nakatagpo tayo, nalula at nabigi sa bungangang nagpabagsak sa ating kaawa-awang bansa. Salamat po. Tuloy natin ang pagbabasa. Bibeth is 67 but looks 45. Still at it and will not give up. Bibeth Orteza. Para kay Bong Medina, artista ng bayan, na-salvage noong Agosto 1984. Nakasama ko siyang di lang minsan sa tanghalan, ilang beses ko pang na-make-upan. Pilit pinagmukhang matanda pagkat sa kabila ng kabataan, papel ng senador ang kanyang nilabasan. Tindig na may kataasan, tinig na may kalaliman. Huli ko siyang nakitang ginampanan ang papel ng isa sa 3 paring martir sa isang malaking rally sa Kamaynilaan. Balita ko sa kanya ay isa siyang fratman, hindi pa noon nakapagtatapos sa pamantasan. Kulang ng units at ano ang kulang? ROTC na pilit niyang iniiwasan. Mapayapang tao ang aking kaibigan. Mga matang may kalakihan, noong may kalaparan. Ano-ano ang kanyang mga napagmasdan? Ano-ano ang pumasok sa kaisipan? Alin doon ang nagdala sa kanyang kamulatan? Ang alam ko, marami siyang tanong. Maraming mga ipinagtataka kung bakit walang kasagutan kapag dakay bubuntong hininga na lamang. Mapag-isip na tao ang aking kaibigan. Mukhang madaling pamulahan sa kutis na may kaputian. Maling-mali ako nang minsan kong inakalang di niya tarok ang patutunguhan. May alab pala sa pusong di ko napulsuhan. Ang nagsimulang paarti-artista lamang ay nagwakas sa pagiging artista ng bayan. Kailan ko lang nabalitaan, wala na siya basta na lang natagpuan. Sa isang ilog, bangkay na lulutang-lutang. Nabalitaan ko itong nangyari sa aking kaibigan mula kay Lino Broca. Sa New York ako nakatira doon at nagpunta si Lino dumalaw. Dala niya ang mensahe tungkol sa kamatayan ni Bong, buhat kay Ben Cervantes. Nabasag ang puso ko. Isinulat ko ang tula sa Harlem Hospital Center kung saan ako noon nagtatrabaho bilang typist sa radiology section. September 20, 1984 ko isinulat. Ipinadala ko ang tula kay Lino. Inabot ni Lino kay Mario Hernando. Inilabas ni Mario sa Sunday Magazine ng Malaya.
ito namang pangalawa kong tula ay alay ko sa nanay ko. Nag-birthday po siya noong May 17 at ang tulang ito ay pinangmagatan kong si Mama at si Trudy's liit. Pinilit ko siyang mangako. Dadalhin niya akong mag-audition sa Trudy's liit na nagpa-anunsyo. Ang aga kong natulog, kinabukasan, ang aga ko ring naligo at si Mama andun sa kusina. Nagsasaing. Bagong paligo rin. Nakita niya ako. Kagyat na kinalong. Diretsuhang pinagsabihan. Anak, hindi kita dadalhin sa audition. Tumingin ako sa kanya. Mga mata ko'y agad naghilam sa luha. Bakit? Sumagot ang mama ko walang pelo-pelo. Hindi ka artistahin, anak. Hindi ka maganda. Pero matalino ka. Magaling kang magbasa. Walang tatalo sa iyo sa spelling. Pag-igihan mo pa. Tumakbo ako. Nagpasa kwarto. Nagbalot ng hitsurang naglalayas sa sine. Diretso sa kalye. Pero hinabol ako. Akala ko bibigyan ako ng pamasahe. Yung pala sisinturunin ako't kukutusan dahil sa ulo kong labis ang katigasan. Lumipas ang mga taon at si Mama, ang mahal kong Mama, ay nakaratay na tiyayat. Nasa huling bahagi na ng kanyang buhay. Biniro ko siya, Mama, paano na ito? Ang sabi mong hindi artistahin, naging artista rin. Nakangiti ako. Mata niya ngayon ang biglang bumalong. Anak, mas masakit sa akin ang sinabi ko. Walang nanay na kayang tawaging pangit ang kanyang isinilang. Pero yan ang trabaho ng isang ina, ang magsabi ng totoo. Laki kong pasasalamat na siya ang nanay ko. Maaga kong natutunan na mas mahalaga ang hindi harap-harapang nakikita. Maraming salamat, Bong Medina. Maraming salamat, Mama. Maraming salamat, Bibeth, Orteza. Danton Remoto has been writing for 40 years. His latest book is River Run, a novel published by Penguin Books. He wants to write more novels for a Philippine and global audience. Danton Remoto. Hi, I'm so happy to be here, finally seeing my friends. So I'll just read 2 short poems. Yung iba kasi mga tula ko na-publish na sa Philippine Graphic and etc. o nabasa ko na sa mga ibang lugar. So I'm going to read new poems na hindi pa nababasa. This one is called Paradise. Ang pinanggalingan nito yung news item about Arthur C. Clarke. Arthur C. Clarke, our science fiction writer, was a post-polio victim. But he remained a scuba diver until he died at the age of 90 at his home in Sri Lanka. So that was the inspiration for this poem called Paradise. My hands become sea anemones moving with the silk of water. My feet glide like seaweeds, slim and undulating. My body floats in the weightlessness of the sea, an astronaut in the dark, open reaches of space. In this place, my roped nerves untangle. The rust in my spine begins to melt. Surrender.
and my dead pores bloom into a million beautiful flowers. Yan po yung una. Nakalangoy po yung naka-wheelchair. Ito pong pangalawa is a short poem. Kasi umiikot ako sa Pilipinas pag may oras ako noon dito po ako nakatira. Ito po tungkol sa Zambales. I grew up in Pampanga, Florida Blanca, near Lubao. But kitang-kita po rito yung Mount Pinatubo. So one day, I finally went to Zambales. Nakagawa po ako ng tula called Zambales. Like a flock of sparrows, we will arrow toward you, land soft, with the slope of mountain and hill, with mangoes the color of the heart of the sun, blue river pulsing with fish and shrimp. The bleating of the goats and cackling of chickens melt into the acacias in the late afternoon. As dusk begins to fall like a black shroud, the cicadas, they begin to sing their one-note sonata. Bzzz. Yan po ang aking tula. Salamat po. Tutuloy lang lamang natin ang ating pagbabasa. Si Teddy Griarte Espela ay dating development worker sa Cambodia sa larangan ng microfinance, community development at environmental conservation. Siya ay kasalukuyang nagpapatakbo ng kanyang itinayong proyekto na tinatawag na I Like Reading Asia sa Cambodia at Pilipinas. Ito ay isang programang pang-edukasyon para sa kabataan. Umaasa siyang mailalabas na sa taong ito ang kanyang unang libro ng mga tula. Sa English ng Ateneo de Naga University Press. Teddy Espela. Good evening sa lahat. Yung dalawang tulang babasahin ko ay COVID-related poems. Tingin ko kasi napapanahon at sa dahilang ako ay isang COVID survivor. Yung first poem is in English titled Summer of 21. Dahil sa pandemya, binago nito ang idea ng summer at yung typical na gawain o bakasyon na ginagawa kapag summer. So marami akong mga summer activities o bakasyon na hindi na nagagawa. Hindi lang sa akin siguro, pati sa ibang mga tao. So, Summer of 21. When going out somewhere far is not an option, not even the pool of sea, the islands smoldering in the heat around it, like dark wounds waiting to be minted anew in summer. It's not the usual rhythm. In 2021, the earth still carries the scourge that slows us down, appends our lives like broken chairs. A recovery ties me down. I'm agile and fit, save the precariousness of my chest, where at times dark wings flap and flutter, the constant blues of a fretful survivor thrown off the edge. Out there in the sun, people queue up for a parcel of food. Heap livelihood on the steps of a footbridge, selling doormats in braided, discarded cloth, face mask and shield, while the thick-faced in power curses, dips his grubby finger into the nation's coffers. Meantime, I try to grip on things that remind me of summer trips long gone by. Sweltering street walks in Penang, the moon in Luang Prabang, hanging close to a watch spire as the monks sleep. An elephant on the river bank in northern Laos, carrying logs as the flat wooden boat takes me to some obscure border. Enduring a sickness, the whole overnight train ride from Chiang Mai to Bangkok.
seeing orangutans in the flesh in the forest of Bukit Lawang. This last swept off in a flash flood a year after my visit. Now, tethered by lingering woes, those dark wings, another threat out in the open. I burrow deeper through the blaze and pit of the sun in my mind, so distant, yet constantly pulled to everything familiar, and once touched, wave after wave. Yung pangalawang tula ay nasa Filipino at may pamagat na isolation room. Nasulat ko to nung na-confine ako sa isang hospital dahil nga sa severe case of COVID pneumonia. Nung oras na yon, pinili kong sinulat ito nung nasa kama ako, nasa bed, while struggling with yung sa sakit na yon. Iniisip ko baka maging it's a way of overcoming yung danas na yon, yung challenge na yon ng COVID. So it turned out naging therapeutic siya. Nakalabas ako ng hospital. So eto yung tula, isolation room. Pangatlong gabi sa isolation room. Katulad ng ilang gabi sa kasagsagan ng iniindang sakit, ay nahihirapang ihimlay ang katawan at isipan sa kabilang mundo ng katahimikan. Ang paglusong sa mahimbing na pagtulog upang mawala sa samot-saring panaginip. Subalit alam kong mabilis ang takbo ng oras at sa kabila nito ay may unti-unting nagaganap tungo sa muling pagkabuo ng aking katawan. Tatakbo lamang ang oras, ang araw, ang buwan. Pagkatapos, muling malalanghap ang lansangan, ang kapet pandesal sa umaga. Mababalikan ang kinahumalingan at nakasanayan. Sa ngayon, tanging mga gusalit sa sakyan ang natatanaw mula sa mataas na bintana na isang sulok ng ospital na aking kinalalagyan. Isolation room sa panahong nagbago ang paghinga ng mundo. Maraming salamat po. Maraming salamat, Teddy. Sa pagpapatuloy ng ating pagbasa, maraming tula ang binabasa natin tungkol sa nangyayari sa panahon natin ngayon, pandemya, COVID. Okay. Sige, tuloy lang natin ang pagbabasa. Si Kris Lanot Lacaba ay dating guro sa high school. Siya ay kasalukuyang isang communications consultant sa isang development organization. Umaasa siyang maging magician sa hinaharap. Pakinggan natin si Kris Lanot. Ang unang babasahin ay awit ng gentrification. Halaw to sa isang awit na sinulat ng Palestinian jazz musician Faraj Sulaiman at novelist na si Majd Kayal. Awit ng gentrification. Alam kong lumat sira-sira ang bahay natin. Nakita ko sa mata mo ang dala nitong lungkot. Pero anong magagawa ko sa harap ng halimaw na dumudurog sa puso ng bayan? Sino may sabing hindi nagbabago ang mga lansangan? Sino may sabing pwede pang mamasyal? Sino may sabing pwede pang maglaro dito ang mga bata? Sino ba sumisira sa kapaligiran? Siya na pinagsasabihan tayo na iligtas ang kalikasan. Sino ang nagtayo ng mall sa paligid ng palengke? Siya na nagpalaya sa atin sa bahay. Sino ang humati-hati sa ating bahay? Siya na nagpapaupa sa atin ng studyong balita at kabaong. Sino ang nagpatayo ng nabuhalang gusaling kristal? Siya na gumiba sa dati nating veranda. Alam kong sira-sira ang dati nating bahay. Nakikita ko sa mata mo ang dala nitong lungkot. Ano nang gagawin natin sa halimaw sa pukto? Yun po yung una. Ikalawang babasahin ko, halaw, isa ulit na halaw.
Ito naman mula kay Ho Chi Minh. Gusto ko siyang ialay sa pinsan at inaanak ko na isang bilanggong politikal ngayon sa Cagayan. Gabi ng Taglaga. Gabi ng Taglagas. May rifle sa balikat ang bawat gwardiya sa may trangkahan. Sa langit, naglalayag ang buwan, kasama ang maninipis na ulap. Tila mga tangking itim ang namumutik-tik ng mga surot. Tila eskwadron ng eroplano ang bantay sa lakay ng mga lamok. Iniisip ko ang bayan ko. Lumiligid ako sa panaginip. Gumagala akong bitag ng kalungkutan. Isang taon na akong nakapiit at ano ang kasalanan ko. Pumapatak ang luha sa sinusulat na tula. Yun lang po. Maraming salamat. Maraming salamat, Kris. No? Naglalayag ang buwan. Ang ganda din. No? Baka nga naglalayag na ang buwan. Takip, ano na ba nangyayari? Lumalabas na ba yung... Maliwanag pa sa labas. Maliwanag pa. Hindi pa naglalayag. Sige. So, diyan po nagtatapos ang ating poetry reading. Muli, no, pasalamat, no, sa lahat ng mga bumuo nito, no. Kasama na dito si Erwin, no, si Eman, at of course si Marvin, Attorney Marvin, RG, Yetbo, no. Silang lahat, no, silang lahat ang bumuo nito, no, nagkonsepto nito. At umaasa sila na may susunod sana itong mga poetry readings na ito, no? At maging accessible ito sa ating mga estudyante, no, sa ating mga guro, at para manumbalik din talaga, no, ang gawin na ito, yung poetry reading na ito, no. Siguro sa mas susunod na ano natin, mas malaya na tayo, pwede na tayong pumunta sa mga lugar, no. Kung may social distancing o physical distancing, meron pa rin siguro, pero mas malaya na tayo, no? At doon, pwede tayong kumain, no? Pwede tayong mag-beer, okay? Yun ang ating pangarap. Ayan, umiinom na si Marvin. Uli, maraming salamat. So, pasalamat lamang uli sa Sari-Sari, radyo-katipunan, San Anselmo Publication, Incorporation Philippines on the Potomac, mamangha sa lalim at ganda ng ating kultura at diwang makabayan sa mga salita at pahina. Sa tulong ng mga guro at manunulat ng panitikang Pilipino, halina't tuklasin ang yaman ng ating panitikan, ang pamana ng ating lahi. Kasama si Binibining Andrea Trinidad, Ginoong Alvin Yapan at Ginoong Gary De Viles ng Kagawaran ng Filipino ng Pamantasang Ateneo de Manila. Ito ang Sari-Sari. Radyo-katipunan. News, insights, inspiration. Radyo-katipunan. Down from the hill and down to the world. Radyo-katipunan.